mind, other platforms don't even have a dislike button. Sa inyo mga cancer, ngayon gusto ko lang mag-relax at pag-usapan itong nilabas ng YouTube bagong update sa pagtanggal ng dislike button. At syempre, alam nyo ang ating pinagdaanan sa 3 taon, mahigit na natin dito sa plataforma. Alam nyo na hindi ako baguhan sa dislike. Tulad ng isa sa mga pinaka-dislike kong videos, ayan o, diba? 5.8k at hindi ako nagtatanggal ng like-dislikes. Okay? Kasi ako, hindi ako tulad ng ibang creator sa platform na creator lang. Diba may mga artista tayo dito sa platform na ginagawa nilang dump na lang itong site na parang ito yung aking normal na buhay. Ako, talaga nagsimula ako bilang isang user ng platform. Wag nyo yun i-clip out of context. Gumagamit talaga ako ng YouTube noon pa at hindi lang dahil isa akong creator. Napakaganda. Yep. Ito ba ang tinatago nila? Hey folks, you may have seen a while back that YouTube announced it was... Wait lang, lagyan natin ng... Ayan ito, Tagalog na caption. Mamaya, bibigaw ko aking mga sariling opinion, pero dahanan muna natin by siya. that. I mean, I've always thought seeing the number of dislikes on a video helps us know as viewers if it's a good video or not. Yep. Na hindi na kailangan daanan yung buong video. Or not. Or if what a creator is saying in their video is generally agreed with or not. But unfortunately, research teams at YouTube have found there's this whole other use for disliking a video that I had never experienced as a creator, and you may not have either. Apparently, groups of viewers are targeting a video's dislike button to drive up the count, turning it into something like a game with a visible scoreboard. Okay. And it's usually just because they don't like the creator Pero hindi mo ba, pwede mo na ba ito i-hide bilang isang creator eh? Kung big deal to sa creator, itanggalin mo sa sarili mo, ba't kailangan lahat? or what they stand for. That's a big problem when half of YouTube's mission is to give everyone a voice. So earlier in 2021, YouTube experimented with making the public dislike count private to see if it would help reduce these coordinated dislike attacks across the platform. Naalala ko dito yung sa Reddit. Sa Reddit ganun din eh. Hindi accurate yung upvotes and downvotes na counter na nakikita ng public. It's around that range para hindi nila pwedeng laruin. And after analysis, they did see a reduction. So the update from YouTube is that the dislike button is staying, but the dislike counts will now be yung numbers, private. hindi. You can still dislike videos, and that action will be used to tune your own recommendations, but you won't be able to see the dislike count. Only the creator can find it on the back end if they want. Now, a few... Yeah, totoo yun. Sa back end, ito yung pinakagusto kong part. Ito mga percentage, ito mga percent, kung ilang percent na gustuhan nila. Sa totoo lang, sa isang mathematical perspective, hindi mo mararamdaman yung diferensya niyan. Pero sa akin, hindi ko na kailangan makita yung ilang libo, diferensya ng 1,000. Diba, mayroon na silang counter agad. Nakakatulong sa akin yun. Ano yung mga videos na mas nagpupush at yung mga videos na hindi masyadong beta sa aking audience. At iba-iba yan kada creator. Kaya kita nyo, hindi ako lagi nag-gaming dito. Diba? Kasi hindi naman siya ganun kalakas dito sa ating channel. Pero nagpo-post pa kasi gusto ko. Nasa creator na lahat yan. Nasa creator lahat eh. Nasa amin lahat ang desisyon. Kaya gustong-gusto ko to eh. First, without a public dislike count, how can viewers tell if a video is worth watching? Again, I kind of had this question too, but it turns out that while viewers might use the dislike count to give them a sense of a video's worth, when the teams looked at the data across millions of viewers and videos in the experiment, they didn't see a noticeable difference in viewership, regardless of whether they could see the dislike count or not. Siyempre, talo ako sa mga research system ng Google. Google yan, di ba? Kung hindi kaya labanan yun ng mga makinarya at siyensya na nasa loob ng kanilang kumpanya. Pero siguro, iniisip nila ito, kumpara sa milyon-milyon, may mga handfuls dyan, may mga ilan dyan, na mas kakailanganing mag-effort makita yung mga videos kung karapat dapat i-dislike o hindi. Kasi kung naalala nyo, maraming mga scams, maraming mga clickbait na hindi na mga 10-minute videos na ayoko na daanan lahat. Kung alam, ang gagawin natin, diba, bilang mga users, titignan natin yung dislike button, tapos titignan natin comments. Diba, iba hinahide yung comment section, doon mas magiging speculative ka, mas magiging dino-double check mo kung legit yung sinasabi ng mga tao doon o scam lang talaga to lahat. Diba? Parang triple check system yan. Para kasi yung ginagawa nila, tinatanggal nila yung common denominator across sa mga YouTube channels na laging merong kupal. Lagi naman, minsan nakikita ko pa sa comment section sabi,
i-dislike ko lang kasi wala pa nagdi-dislike. May ganun tao eh. Pero 'di ba, okay lang ibigay na natin yung pansin sa kanila. Baka hindi nila nakukuha sa magulang nila. Okay lang sa akin yun. Ano ba naman yung isa, dalawa, 10, 20, 30, sa libo-libo nagla-like. Kung big din sa iyo ang numbers ng like and dislike, ganun mo siya isipin. Okay? Lalo pag small creators ka na sinasabi dito na para sa small creators daw to update na to. Hindi daw sa mga kumpanya na maraming backlash tulad ng YouTube Rewind. Didn't really matter if a video had a lot of dislikes or not, they still watched. Next common question, if creators can still see the dislike count on the back end, how's that any different? They can see it if they look for it inside Studio Analytics dinagdagan nyo lang under yung the steps. engagement tab. Ganun lang But din. overall, it's much less likely to cause stress and So embarrassment yun eh, hindi siya para sa amin eh. Para sa inyo daw eh. Para sa mga gumagamit. if the count isn't visible to the Hindi ka public. to magets eh. Stress at hiya. May content creator ka, kasama na to. Alam ko, pag query small creator ka na nagsisimula at naghahanap ng audience mo tulad ng ginawa ko, tulad nung sa isang kong Jamil video, yung aking video ay nakatutok sa mga manonood ng Jamil. So, syempre, di ba, hindi naman nakakagulat na marami sa kanila hindi magugustuhan yung aking opinion. At hindi masama yun. Naiintindihan ko yun. Kasama to sa ekonomiya ng pagkakaroon ng opinion. Alam ko na nakakatulog ako sa gabi na alam ko na may mga tao hindi magsasang-ayon sa akin kahit anong gawin ko. Okay lang yun. Karapatan nila yun at hindi masama ang loob ko sa kanila. Sana mabuhay sila na mapayapa, nang daladala nila opinion hanggang mamatay kami pareho. Yan ang freedom of speech na daladala ko din at masaya akong meron. Much less likely to cause stress and embarrassment if the count isn't visible to the public. And one more common question, is this because YouTube Rewind got lots of dislikes? Dahil mo kunyari. No. Although there are some teams internally who have learned the hard way what it feels like to get lots of dislikes. Sila na ba YouTube Now, this again Rewind is nila? about protecting all creators and making sure they have a chance to succeed and feel safe in doing so. Man, hindi ko maintindihan yun. Okay, meron ako 5.7k na dislike. Paano ko mafe-feel na hindi ako safe? Nasa internet ka. Anong gagawin? Sasaksakin nila yung monitor. Hindi ko magets tong safe. Safe. Ano ba? Paano maging safe? Mag-condom ka. Ano yung sabihin ng safe? Ito, ngayon, meron to 44k dislikes. Si Mr. Matt Coval ba? Calvo? Does he feel safe? Hindi ko magets tong safe na term. Nasa internet ka. At meron tayong community guidelines. Pag meron kang talagang literal na nilalagay mo sa kapahamakan yung tao, talaga meron kami may guidelines sa YouTube at tatanggalin ang channel mo. Ganun kabilis. Itatanos ka. Alam ko rin yan, pinagdaanan ko yan. As usual, ang YouTube ganito eh. Meron silang guideline, meron silang criteria na sinusunod. Pero pag ina-explain nila sa atin, sa mga users, sa mga creators, laging parang hapyaw. Ayan, 19 billion. Ilang percent ng trivia? Ay, naisip ko, para masaya lahat, pag kunyari umabot siya ng more than 1/4 nung likes, yung dislike, ipakita nyo na. Ibig sabihin na siguro may ibig sabihin na yung mga dislike counters. Alam ko may mga bots, may mga grupo na nagre-raid uso yan sa Facebook. Naintindihan ko naman yung gusto nila ipakita sa mga tao, hindi kasing tigas ng balat na ibang creators. Baka mahinder to mga maliliit na creators na to na ipagpatuloy yung kanilang content kung ano man ginagawa nila. Pero hindi ba mabuti na merong second opinion, third opinion na ibang-iba sa'yo na mas hinahasa yung opinion mo? Kasi updated naman kami mga creators beforehand na sinasabihan kami ng mga ganitong bagay. Hindi ko naisip na magpo-push through to. Transparent din sila sa pagpakita ng data nila. Hindi yung parang hinimay na nila nang wala tayo. Diba? Parang sinabi, gumawa ako ng adobo, pero hindi sasabihin kung paano niya niluto. Diba? Baka magalit yung baka makasuhan siya, diba? Para basta tikman mo lang, di ba masarap? Baka galing kang banyo bago ka nagluto, diba? Di ka hugas ng kamay, hindi ko masasabi yun. Pero dahil lang sinabi mo na inayos mo, naggisa ka ng bawang, naglagay kang toyo, suka, basta dapat wag na akong kabahan. Honestly, I think you're going to get used to it pretty quickly, and keep in mind other platforms don't even have a dislike button. So, masyado silang vague dito, nilapat lahat, parang ito gagawin lang namin. Pero mukhang tapos na, wala na tayong magagawa, tapos na yung kalala experiment at magpapatuloy tayo sa mawawala na ang dislike number button. Hindi yung dislike button, dislike number button. Mas marami ngayon mga korporasyon na gagawa ng mga baduy na ads, mga baduy na mga boomer nila, mga executives na tinatry nilang masama sa mga henerasyon ngayon na hindi masyado mararamdaman yung backlash kasi wala na nito. Itong number na to wala na. So,
di ba? Huwag natin kalimutan, dislike na natin ulit to. So, doon tatapos yon. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong usap-usap na sa mga bagay-bagay, huwag nyo tayo like, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo naman.